Magandang oras sa inyong lahat. Isa namang exciting na art project ang matutunan natin ngayon. Ang tawag sa ating art project ngayon ay ang ating beaded vertible. Sa ating beaded vertible, kakailanganin natin ang garter, ating mga beads, at vertible, at ang gunting. Ayan, ang una natin gagawin ay itusok natin yung ating bead sa ating vertible. Dahil ito yung ating design ngayon. Ayan, kailangan lang natin siyang next natin gagawin ay kunin natin yung ating garter. Pero una natin gagawin muna, lagyan muna natin siya ng malaking bead. Sa paglalagay na ating vertible sa ating garter, itusok lang natin yung maliit na butas sa vertible. Tapos yung isa, lagay natin yung sa loob niya. Ganyan lang. Mag-isip na kayo ng mga designs na gusto nyo. Yan, pagkatapos natin malagay lahat ng mga beads, lagyan na natin siya ng lock. Kailangan lang natin ng malaking bead. Para sa ating lock na ating bracelet. Beaded bracelet. Tapos, itali lang natin siya. Ganyan lang siya. Ganyan lang kadali. Yan, itry natin siya sa ating list para tingnan natin kung kasha. Oh, diba? Tapos yung mga excess na garter, ganyan siya. Kapitid. Yan. Simple. Meron tayong finished product. Ayan. Ayan. Tapos na. Napakadali lang, diba? Gamitin lang natin ang ating mga imahinasyon para makabuo kayo ng ating mga art craft. Kahit sa simpleng vertible lang, makakagawa ka ng isang beaded bracelet. Tulad ng ating art project ngayon. Bago tayo magpaalam, thank you sa Sweet and Spicy, Kuya Kaloy, kay Kuya George. Isa namang art project ang natutunan natin ngayon. Ito ang beaded vertible. Laging tatandaan, dito sa artistic, palaging fantastic!